Yung pangalan ng ating sasakyan. Kamay ka na. Ano wala? Ba? Saka na makuha ng baon na ganyan natin. And choose colorful baskets to attract your neighborhood. Money. Video yan. Alin na? Gawad. Meron ba doon? Siyang siya pala ito. Natandaan na po. Hindi na namin pinito yung kanyang kamatayan.